Ano gusto mo maging ano? Maging nanay. Bakit mo gusto maging nanay? Kasi naglalaba yung nanay. Tama, naglalaba ang nanay. Gusto mo maglaba? Opo. Ano pa ginagawa ng nanay? Naguhugas. Ng plato, mga kinakainan. Ano pa? Opo. Nagtotong it. What's up mga kaayuda? Once again, maraming salamat po sa pagtutok sa ating channel. Kindly subscribe for more videos to come. Subscribe muna para sa bigas. Ito po, kumuha tayo ng screenshot mula sa kanilang Facebook account na nakalagay sa kanilang YouTube. Neto niladang bigas ang kanilang ipinamigay. At kitang-kita nyo naman po si Norman nakangisi. Halatadong marami na pong nakulimbat, maraming nabudol. Sa ibaba, kita nyo po may nag-comment, San Pablo, Laguna, kailan kaya? Ganyan po, puro lang siya paasa. Wala naman po talagang bigas. Walang dumarating na bigas. Ay opo, meron din palang naipamigay doon sa binili niya, doon sa mga kasabwat niya. Paano daw po magkakabigas? Simple. Like, follow, share, comment, at mag-subscribe. Kita nyo po, yan ang the moves. Yan ang galawang budol-budol ni Norman Mangusin, the Budol King. At tingnan nyo po sa bandang ilalim. Handa daw po silang tumulong saan man panig ng Pilipinas. Yan lang. Sa sobrang dami, maunawaan daw po sila. Hindi daw po kayang pagsabay-sabayin lahat. Naku po, bistado. Halibay lang yan, mga kaayuda. Isang truck ng bigas na naging 10 sakong bigas. Matigas ako. Wala akong pakialam sa lahat ng bumabati ko sa akin. Wala rin akong pakialam kung anong kaso ikakaso nila sa akin, Mayor. Haharapin ko yan. Pero ikaw, naramdaman ko yung pagiging mabuting leader mo. In your face, sucker! Naku po, lahat na. Best Actor, Drama King, Budol King. Naramdaman ko may pagmamahal ka sa tao mo. Oops, natigilan. Nag-iisip. Nakalimutan ng script. Mga kaayuda. Kaya sa ayaw at sa gusto mo, pupuntahan kita. Doon lamang sa abot ng makakaya ko. Kasi hindi naman ako taga Maynila. Probinsyano ako eh. Bibigyan kita isang truck na bigas. Bahala ka rin sa mga kababayan mo. Francis Leo Marcos, nagpadala po siya ng 10 sakong bigas. Magpapadala ako ng tulong sa inyo. Pasensya ka na, yun lang kaya ko. Isang truck na bigas lang kaya ko para sa iyo, Mayor. Isang truck na bigas lang kaya ko para sa iyo, Mayor.